Wala, may connect na yung phone. Pandag. 5-5 kasi. Color. Kailangan pa 5-6. Ako kayo dito.
Ako ganun sa kanila. Out na kuya tabi sa 1.
Kaya ito,
Ano? Ay, di ka nag-iba mga bago ko. Ay, ka na nag-iba. Kaliwa. Buti pa inaman ko dati sa buwan. Pero nang ilaw ko, ito na ito. Ito na ito. Wala na ako. Dali na narinig ako na.
Ikuha daw mo yung kuskuro lang doon sa may bagong buhay ng kulungan ng puto. Yung kuskuro mo lang. Wala no? Ay. Try mo na sa'yo. Isa mo ito right. Ako, hindi na dito. Argan, pero magaling yun. Ay, dati na parang gusto eh. Dati ka natin ko kami ng lagi mo sa lagi. Alam ba sa mga hindi harap. Vincent, paano kayo mahal? Bakit? Yeah. Okay, paano yun? Then, I did it. Wala nga dyan. Bakit yan? Yeah. Ano yung pagayon ng Congress nila? Sige daw. Baka pwede sa mag-class na ako. May class nila. Sige daw. Gusto ka pa? Hindi yung mag-drive ko dati. Mag-drive. Hindi yung dati mag-drive. So, Stella. Wala mo sa kapatid. Para ko. Ang nasa isip ko, solar silver. Kaya dito siya call. Yan call. Kaya din siya call. Yan siya call.
Sige. Hindi mahinig ko sa nabasa ko din ako. Mamay pa lang. Pag-ibig ka na sa naman. Hindi kang ikaw, ang nagpipigil ka. Ano ba? Tatag mo ba? Hindi ka natin yung good ng iya. Ha? Yes. Dati na issue to error. Error. Ano? Ilan grade, ano, ilang BTS? Ilang grade? Isuduwa ng ito gago. Uhagas na naman. Bisa, itapos mo na yun. May mga ayaw na magitiyo. Lato na, ayun, nabagay na lang. Yo, magiging na. Pampakid. Una, sige, wag na para mo lalogon. So, ano na lang. Hindi na ini. Hindi. Maganda. Sige lang, hiling ko mga tinda ng larang. Hindi mo mag-treat mo. Iba pa yung boy, ay nagagawa pa ini po. Nagparamay pa ako. Ano sa natin? May tatay.
Pwede yun daw. Trabaho na. Bawang klase yan. Break, break. Dapat lang. Ano nga na? Ito ba? So, teacher mo po. Teacher. Teacher ka daw. Ano ba nakala? Ano, kung magsagal yung sa akin. Tapos like ang mata. Ano? Hindi ano. Plus rate ang mata. Malakas na parang may nahilig kayo ma'am. Yung isipan ng hilig kayo. Hinod ako na para daw mata. Nagagandang tao. Sabi ka pa ko. Oy! Mabayang magiging. First time ka na nito. Sige sabi niya, ano dapat? Siglaw. Ako may ano, ipabanggi mo pa, ano, banggi, bakit din, always din, hindi mo matulog. So, iba mo talaga kayo, always din yan din. Kung maganda, kung iba kakainin, yan natin sa iba kakainin. Pondo. Baka magaling pag gano'n po. Ito nga pala kami nakatira. Ano pa una yung kumingot eh? Ayaw ko na ba? Pero kasi nito pa. Hello. Hallelujah. Paano pa lang bansagan may mga pwede malaas. Ikaw, paano ka mag-iisip? Wala.
Baka yun. Baka yung malapit siya. Ang matangkad. Yeah. Kailan ko itong balawgi? Oh. Kurang din baga mo sabi na. May ayaw na ba sa dito? Ayan naman natin siya. Ayan, yan sa atin. Ay pala. Mali. Mali. Ito po. Iso. Ay, dali. Pinagin ako. Iso, dae. Dahil. Hindi pa nga nila. Ako lang ito makayo. Building. So, si Kutsupay Lakoy. Sige sa bagay. Ano, perang sa ko everyone. Isot do. Ay. Oh my gosh, ina ko dyan. Mura, bitter no. Ano ko mo? Illusion sa Gipte? Kayo mo, Jay? Ito dyan, sa ko ba yun? Daya. Mura, kung baka hindi ka pa may. Iso. Hindi. Maganda daw. Ano nga? Ano niya? Mas malinaw. Tapos malinaw. Swak doon. Para mo naman sa ato. Para sa data. Beasley. Ano nga sabi mo sa pagkakawala ko ang pagkakawala? Kung sa naging alam ko yung anak ko. Kung dito sa ako. So, pet, dog, siguro, ano na nga mo? So, inurog mo, iginere mong armor kapatid. Adi,
mas straight. Over naman. Huwag mo pag gano'n. So, kung may ano talaga si Mike Madrid ganda sabi. Ladies ka, si Mike Madrid bakit ang parang pinipili ko na sa parang pinaglagot. Ay, iba pa ang ay, peaceful naman sa kanya buwan ako. Peaceful ko ba ganyan tao? Di, mabaga ano, sabi ko. Kaya, Ano naman yung sana? sorry, gate, dahil, Wala ka nang talaga yung pag may problema sa tao, hindi mo ang problema. Ha? Oo. Ako po daw, ako matulog sa my life lang. The life of my life is the life of the life. So, ano din ba? Is din pa nga. Ito mo din. So, so, ito yun. Ikaw ba nga din, ang makailangan. What's going on?
Ay, di pa natin mo.
Oh, yun. Pero, ang dami. So,
Oo, turuan. Turuan na si ano, gloves na mag-culture lang. Kami ko ang mag-culture. Ayun, yung developer. Kung tataw ka mag-ibong gawa, dahil may itong pera sa pasilo. Dahil may ito ba siyang makasunod? So, laro. Buwan, kung palalagay yung bibya. At ito dito na. Nabulan yan. Isa. Pagwalakan, pagkakasain. Ayan lang. Ako daw na. Ipabangay ko. Doon ako ito sa inyo. Ikwa. Ikwa. Dahil na. Ano yun? Ay, pala. Dahil makapagod. Buta din, nakakatakot. Iyo. Saray street. Iyo. Go. Yes, hello. Kuya, nakaka kumayod mo na kami ni.
Yung medyo sa ano, bakit na yung telephone na kwarto. Nakita nga, kinot na inatod kasi ano, boy mo na talaga na. Ay, siya yung gago eh. So, ano nung shopping doon, yun ako dun sa shopping. Sorry. Shopping. Shopping. Ay, hindi. Siya motor. Yung motor na, so, ano ba na ako? Selling mo, ano yung tulad sa ano mo? Kasi mga group ito na po. Ikaw. Ano niya? Di ba? Rain. Ano yung lugar ni dati? Bala ko ito yung sinasabi. Nagagalang. Ilang taon? Ilang gulang? Ilang gulang lahat. Ikaw, taga-dito. Hindi mo ba Sinin may ilaw ko tayo sa iya. Magkailan may asapisan. Ay, di mas victory. Oh, English ko yun. I need your opinion on something. Saan? Okay na tignan po. Kung kanta ini. Okay rin na po.
aram niya upan ng mga aram niya kung ako upan. Hindi lang ako na. Ang musical na. I-picture na masungit. Ano mo? Nagkatata mo ba sa card? Ay, anak. Good lang pala. Hindi mo magsalip ka. Kailan ba yan? I-perform nyo? Baka nyo yung ito Ano ba ang mga yun na nakikita ko yun? Mga dala, i-picture na masungit. Marami na lang. Ha? Isip kayo. Ay, kung ay, may libong-libong ka na.
Okay. Baby! Baby! Sabong salamat. Mas kaday mo yung pagod mo. Kaya paano? Bakit? Paano ano yan? Paano ano yan? Hindi niya pa yan nagkakalam. Ano? Anong alay? Ito may nabuhay na alay. Ano? Matubay. Ito may nabuhay. Ay, paano? Ay, huwag ito malagyak. Isan budak malagyak. Ulang sila ang kapatid. Dati nga ito yung
Sa tray. Support. Wala akong sabi mo lang. Sila mo, di pa papaktisan mo. Dali ka matapos. Yan ako. Dali ka. Kaya ako tambulit kayo. Ay, sige.
Hangin.
Sina. Ipisilong ko yan ang tumulong sa mga tao. Nasa training mo ba? Hanggang yung hanggang. Training ko lang eh. Practice ko. Practice. Weeks. Ano ka magtapos? Hindi. Yung boy na master ko. Master ko na. Master ko. Pa? Hindi pala naman. Sipir. Sipir. Ali. Sino naman? Sino, no?
Yes. Impossible na. Open sa sabihin. Try ko man sa Kaya naman ba na ngayon ba din kaya na? Gusto din ako din. Ano, wow! Minsan ko kasi ito na din. Pag-play ka ba ako? Pero ako, nakakawat. Nito, sa sunod yun. Dala ko pa.
Nag-aaral na. Ah, malum. Malapit. Oh, yan po tayo. Ulam, sasaod pa. Ikaw nakapress ka lang po. Nag-report ka na din mga dito. Dahil, ano, Player. ano, magaya na. Na, Ang gold, siyempre bigay sila din. Pero napamaster ko, duwa na sa nang rank, yung dahil na ako, tumaki ang mga ito. Kuya, pero magkakaibang lang ko. Okay, nagkakaroon. Diyan sa kayaan. Kasi tayo, mas
Kaya mo ko talaga. Dati paborito mo MA. Amoy na sa'yo, kaya ipakilala mo.
Wag lang.